So this Royal Bibingka is very popular sa mga Ilocana, and itong nagawa natin or itong naluto natin is a twisted Royal Bibingka with a taste of tikoy or kalamay na merong lasang yema ni Inay sa ibabaw or dun sa topping. So let's go ahead and make it. So, gagamit tayo ngayon ng room temperature 2 pieces ng egg, 400 grams ng glutinous flour, gagamit din tayo ng evaporated milk, coconut milk, and condensed milk. Hindi na tayo gagamit ng sugar kasi ang gusto kong gamitin is only condensed milk. Of course, gagamit tayo ng butter later on sa ating baking dish. So, pagsasama-samahin lang natin ito and mag-i-start tayo dito sa egg. So, i-beat lang natin tong egg hanggang sa maging smooth siya. So, next nating ilalagay is ang ating coconut milk. Nalimutan ko siyang i-shake. So, kailangan na i-shake natin para makuha natin lahat yung nasa ilalim. And then, lalagay natin yung evaporated milk and paghahalu-haluin lang natin sila. Then, we're going to add this condensed milk. 3/4 lang yung i-add natin because gagamitin natin yung 1/4 later on para sa toppings. Continue mixing until it is all smooth. So, sa amin sa Laguna, ang tawag talaga dito is kalamay, pero different way of cooking. Pero sabi nila, Royal Bibingka daw ito. So, first time ko magluluto nito. So, titingnan natin kung anong magiging resulta. So, nag-add ako ng 400 grams ng glutinous flour. Mabibili nyo to sa inyong grocery store or supermarket. So, imimix lang natin siya. Mix it very, very well until mawala na yung mga lump. So while mixing this Royal Bibingka mixture, I already preheated my oven to 220 degrees Celsius and then later on, i-reduce ko siya sa 180 degrees Celsius. So, i-grease natin yung ating pan. Nagkamali ako dito, hindi ko kaagad na pull out yung aking butter. So, make sure na room temperature na yung inyong butter para mas madali nyong mag-grease yung inyong pan. I use a salted butter in here para magkaroon ng a little bit of saltiness dun sa ating Royal Bibingka. Before nyong i-pour yung inyong Royal Bibingka mixture sa inyong baking dish, make sure na hinalo ulit natin itong mabuti para ma-sure natin na walang lumps dun sa ating mixture ng ating Royal Bibingka. So, sa ating preheated oven, i-bake natin siya for 30 minutes and it is in 180 degrees Celsius. I pulled this out in exactly 25 minutes kasi nakita ko medyo nagbabrown na siya sa gilid as you can see. And then, tingnan natin kung luto na siya. Kapag tinusok natin siya ng toothpick at saka clean na siyang lumabas, okay na siya. Pero dito sa atin, hindi siya clean na lumabas. So, it's okay kasi lalagyan pa naman natin siya ng toppings, which is yung natira natin kaninang 1/4 na
condensed milk, i-spread lang natin dito sa top, and then maluluto na din siya while cooking our topping, no? So, i-spread lang natin yung condensed milk, and then mag-shred tayo ng Eden cheese. So, ngayon, ibabalik na natin to sa oven and bake for another 5 minutes. Royal Bibingka is quite interesting because yung texture niya is pang tikoy, yung lasa niya is kalamay, and then yung topping niya is pang yema. So, it is really a worth trying. Ilalagay ko sa description sa baba ang eksaktong measurement na ginamit ko para sa ingredients ng Royal Bibingka na ito para nang sa ganon is matry nyo din kung gaano kasarap ang bibingka na to. If this is your first time here, this is all about DIY, sewing, cooking, and baking. I provide tutorials and how-to that is an easy hack for you and me. If you want to learn more, hit that subscribe button so you will get notified every time I uploaded a new video. Thanks for watching!